Samantala, mahigpit na binabantayan po ng Coast Guard District North Western Luzon ang seguridad sa mga baybayin at rutang pandagat sa rehiyon kasabay ng pagdiriwang ng Kapaskuhan sa ilalim ng Oplan Biyaheng Ayos sa Pasko 2025. Patuloy at walang humpay na ipinatutupad sa pamamagitan ng lahat ng Coast Guard stations at substations ang mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan, kaayusan at kahandaan ng publiko ngayong panahon ng Pasko. At layunan ng operasyon na mapanatili ang mataas na antas ng maritime safety at seguridad sa mga baybaying dagat at rutang pandagat na sakop ng distrito. Kaugnay nito, pinaalalahanan naman ng Coast Guard ang mga beach goers na unahin ang kaligtasan sa pamamagitan ng pagsunod sa mga paalala at babala at pag-iwas sa paglangoy kapag maalo ng dagat, pagtalima sa mga safety markers at flag warnings at pakikinig sa mga tagubilin ng mga lifeguards at mga otoridad. Ayon sa tanggapan, mahalaga ang aktibong pakikipagtulungan ng publiko upang matiyak ang ligtas, maayos at masayang bakasyon sa mga baybayin at karagatan ngayong Kapaskuhan. IFM News. IFM News. IFM News.